on Radyo Katipunan 87.9 FM. Mga Katipuneros, it's time to level up! Your talk variety program showcasing the best in media and other fields. As we feature the most loved personalities and the best practices of what we truly refer to as Magis. Together with multi-awarded multimedia guru Mr. Noel Ferrer, let's all level up every Friday from 3 to 6 p.m. here on Radyo Katipunan 87.9 FM. Level up! Kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay Atenista, sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng eskwela. Radyo, Katipunan. Radyo, Katipunan. Katipunan. Kawal ni Ignacio, Katipunero sugod, todo sa kayod, tulong at tulong. Ipagka Blue Eagle, galing hiting at tigil. Blue and white, one big fight. Radyo, Katipunan. Radyo, Katipunan. Susunod na ang Baka naman Pwede sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Radyo, Katipunan. Radyo, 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 Katipunan. Radyo, Katipunan. Radyo, Katipunan. Radyo, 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 Katipunan. Radyo, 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 Katipunan. Voice of the
mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay Atenista, sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng kwela. Radyo, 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 Katipunan. Radyo, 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 Katipunan. Radyo, radyo, Katipunan. Radyo, Katipunan. Kawal ni Ignacio, Katipunero sugod, todo sa kayod, tulong at tulog. Lipat na Blue Eagle, galing giting nagigil. Blue and white, one big fight. Radyo, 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 Katipunan. Radyo, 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 Katipunan. Radyo, radyo, Katipunan. Radyo, Katipunan. Radyo, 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 Katipunan. Radyo, Katipunan. Baka naman pwede. Baka naman pwede. Baka naman pwede. Mga isyung napapanahon ating pag-usapan. Baka naman pwede. Gamit ang mga pananaw mula sa iba't ibang kalinangan. Baka naman pwede. Mula sa Institute of Philippine Culture, kami inyong samahan, tayo'y maghuntahan. Dito lang sa Baka naman pwede. Tuwing Huwebes, alas 3 ng hapon, dito lang sa Radyo Katipunan, 87.9 FM. Magandang hapon sa lahat. Nakikinig kayo ngayon sa Baka Naman Pwede, isang programa ng Institute of Philippine Culture o IPC at ng Radyo Katipunan na naglalayong pagnilayan ang mga napapanahong issue gamit ang lente ng Agham Panlipunan o Social Sciences. Nais din nating mapag-usapan ang mga bagay na baka naman pwede nating tingnan muli, pag-ukulan ng pansin at aksyonan. Ako si Rian Piamonte mula sa IPC at ako ang inyong tagapagdaloy sa hapong ito. Bago tayo magsimula, balikan muna natin ang episode noong nakaraang linggo. Noong nakaraang episode, nakasama natin si Dr. Alicor Panao mula sa UP Diliman Department of Political Science upang talakayin ang kasalukuyang impeachment process bilang isang legal at pampulitikang proseso, pati na rin sa pagsisiyasat ng mga implikasyong kaakibat ng impeachment case sa Pilipinas ngayon. Natutunan natin na ang impeachment ay quintessentially political sapagkat layunin nito ang pagpapanagot sa mga pampublikong opisyal na maaaring matanggal sa posisyon at ma-disqualify sa pagtakbo muli sa public office. Kung mapatunayan ang pinaghihinalaang violation sa Constitution bilang public servant. Nalaman natin na ang proseso ay maaari pa rin magsimula mismo sa taong bayan basta't may suporta ng Kongreso. Hanggang sa maidiretso ito sa Senado, na siyang kasalukuyang inabot ng kaso ng impeachment ng Vice-Presidente. Nagsisimula ang proseso nito sa House of Representatives kung saan pinagsasama at sinusuri lahat ng pumapasok na dokumento bago maghain ng isang opisyal na impeachment complaint laban sa nasabing opisyal. Ang mga debate tungkol sa forthwith proceed ay nagsasabi na ang impeachment ay dapat na mangyari without unreasonable delay. Sa madaling sabi, ang impeachment process ay dapat mabilis at nakaayon sa probisyon ng konstitusyon. Pinag-usapan din ang pagbalik ng impeachment complaint mula sa Senado tungo sa House of Representatives na nakakaantala sa proseso ng impeachment. Sa kabila ng mga debate patungkol sa forthwith at maging sa mga nagiging delay ng impeachment process, ang tumatakbo lang din naman sa kaisipan nating lahat ay isinuma na rin ni Dr. Panao sa ating diskusyon na dapat minamadali na ang kaso ngayon. Naisettle na ito dahil kapag hindi ito natugunan ngayon ng Senado, iisa lang daw ang mensahe nito, na sila mismo ang umaayaw sa hiling ng taong bayan ang maitawid ang isang fair at transparent na impeachment process. Para sa mga gustong balikan ang mga nakaraang episodes ng Baka Naman Pwede,
mangyari lamang na bisitahin ang Facebook page ng Institute of Philippine Culture, that's facebook.com/Ateneo IPC, at ng Radyo Katipunan, that's facebook.com/Radyo Katipunan, at maging sa YouTube channel nito. Ngayong hapon, makakasama natin si Dr. Jozon, Lorenzana upang pag-usapan ang mga karanasan ng LGBTQIA+ community sa laylayan at sa kung papaano nila ine-express ang kanilang identidad sa social media. Ang episode na ito ay bahagi ng ating paggunita sa laban ng mga kababayan nating bahagi ng LGBTQIA+ community towards a more inclusive society this Pride Month. Sa mga manonood natin sa Facebook, pwedeng-pwede kayong sumali sa aming kwentuhan. Mangyari lamang na i-type ang inyong mga komento at katanungan sa comment section at babasahin namin ang mga ito sa ating Q&A portion mamaya. Ngayon, hayaan niyong ipakilala ko sa inyo ang ating bisita. So, Dr. Jozon A. Lorenzana is Associate Professor in the Department of Communication, Dr. Rosita G. Leong's School of Social Sciences, Ateneo de Manila University. Using an anthropological approach, Dr. Lorenzana's research in media and communication focuses on what digital media mean for people that are marginalized in terms of class, gender, and ethnicity. So sa ating mga tagapakinig at manonood, bigyan natin ng masigabong virtual na palakpakan si Dr. Anjo Lorenzana. Welcome sa Baka Naman Pwede, Doc. Pleasure, and thanks so much for the invitation. Yeah. So maraming salamat muli din sa pagtanggap sa aming imbitasyon ngayong hapon. Siguro before we start, baka naman pwedeng nyo kaming kwentuhan kung ano-ano yung mga pinagkakaabalahan ninyo nitong mga nakalipas na araw. What keeps you busy these days? Research, syempre, yun yung aking love, di ba? Yeah. The search for truth, Wow. truth that is empowering. Yeah. So, you mentioned the research for truth that is empowering. You mentioned in your bio note, you mentioned that your research interest is on media and communication and what digital media mean for people that are marginalized. Can you expound on your research interest, siguro? Thank you, Rian. Kasi, actually, nagsimula yan nung naging sikat ang internet. Wow. So, syempre matagal na yun, di ba? Mga 20 plus years ago. Ang mga unang gumagamit ng internet ay yung mga marginalized people. Yeah. Kasama ng LGBTQI community dyan. In fact, yung aking master's thesis, 20 years ago, ay tungkol sa kung paano ginagamit ng mga bakla yung internet, di ba? So, andyan na lahat. To meet people, to express themselves, and of course, syempre, activities to, further their cultural capital. So, so you mentioned that your thesis, your master's thesis, I won't ask how many years was that ago, pero what led you to explore this field on a more personal level siguro, or maybe based on your academic interest? Well, of course, wala pang gumagawa niyan nun sa department. O dinaisipan ko akong gagawa. Di ba? Tapos, at the same time, dyan din umuusbong yung LGBTQI movement. So, nagsimula yan sa mga student groups. Sa Ateneo, yan yung tawag na dollhouse. Oo, yung mga dollhouse, pag nagtipon-tipon sila, wala sila ibang tinitilian kundi ang kanilang latest adventure online. Uso pa nun yung internet relay chat. So na-curious ako, ano pinaggagawa ng mga baklang to, di ba? So ayun. So ethnographically, I sort of, found out that there was really something that's interesting for them. So it's a way for them to socialize beyond, the confines of the school. Kasi at that time, parang limitado pa rin ang espasyo ng mga LGBTQI people. So, ang internet nun ay ang kanilang paraan kung saan, pwede silang maging kung sino man sila. But this particular episode specifically tackles queerness from the peripheries. And I know that one of your research right now
is tackling this particular topic. So what led you to explore these expressions of queer individuals from the peripheries? Right. So, mula internet relay chat, syempre, nag-develop na yung digital technology, naging social media na. So, marami ka nang pwedeng gawin sa social media, di ba? So, nagsimula siya nung meron akong project tungkol sa Miss Universe fans. Kasi ang mga bakla ay number 1 fans ng Miss Universe. Tapos merong sikat o may viral video. Yung mga nagtitili ang mga bakla nung nanalo si... Si Catriona ba to? Or si ano nun eh. Sino ba to? Si Pia Wurtzbach. Pia Wurtzbach. Okay. So, di ba yung 4 na bakla na nagtilian at tumbling-tumbling sa kama. So, yon naging viral yan. So, sabi ko, na-curious ako. Tapos, nung panahon na yon, gusto kong malaman kung ano yung fandom ng Miss Universe. Yeah. Ang number 1 fans ay mga bakla. So, I investigated that phenomenon. And tapos yon. Tapos, sa proseso ng aking research, nalaman ko na isa itong uri ng kabaklaan. So itong may konsepto kasi kabaklaan eh. Ito nag-originate kay Robert Diaz, isang PhilAm scholar. So ibig sabihin ng kabaklaan, ito yung over the top, hyperbolic expression na mabakla. That, is on one hand a genuine expression of emotion, but on the other it is a polysemic kind of expression. Polysemic, ibig sabihin maraming kahulugan. Pwede siyang maging political, pwede siyang cultural, kasi ang mga bakla sa Pilipinas ay loud, di ba? So, pwede na itong expression ng kanilang Filipino bakla identity. So, yon. Pero dito sa sa paper ko on kabaklaan and Miss Universe fandom, para siyang isang expression, yung pagtitili, di ba? Isa itong kabaklaan na kinopya, ginaya ng madla. Oo, kasi dito sa aking research, nakita ko na ginaya itong viral video na to. Hindi lang sa setting ng mga bakla kung may viewing party, kundi sa mga paaralan. In fact, meron pang, kung titingnan mo yung mga videos, meron mga seaman. Talagang naging bakla yung mga seaman, yung mga machong seaman. Naging mga bakla nung nanalo siguro. Kaya alam si Catriona Gray, kasi di ba sunod-sunod yun? Oo. So, ang Pilipino talagang sineseryoso ang Miss Universe and how much more yung mga bakla. Kasi yung mga bakla, nakikita nila ang sarili nila sa mga Miss Universe. Di ba? Kung nanalo sila, ibig sabihin nun, yun din ang kanilang karanasan ng tagumpay. O syempre, alam mo naman, nasa laylayan ang mga bakla na aapi at kung ano man. Di ba? So, ang pagpapanood sa kanila ng Miss Universe ay makahulugan. Kasi nakikita nila ang kanilang tagumpay. At syempre, sa mga talunan ng Miss Universe, nakikita din nila ang kanilang mga, struggles, ang kanilang mga frustrations. Kaya kung may nanalo Miss Universe, ibig sabihin nun, nakikita nila ang pag-asa ng kanilang buhay. Kaya, syempre, pinag-uusapan natin ito sa level ng, meanings. Diba? Kasi, ang pinag-uusapan natin ngayon ay tawag natin dyan kulturang popular. So, ito ang realm ng expression. Gumagawa tayo ng mga kahulugan. Okay? At itong mga kahulugan na ito ay nagmumula sa mga karanasan ng mga tao. Tapos, at ito ay kanilang, pinapahiwatig sa iba't ibang mga paraan. Nagkataon lang na ang Miss Universe ay isa sa mga paraan kung saan ang mga bakla ay nakakahanap ng kahulugan sa kanilang buhay. Interesting naman nun, sir. Pero there are some, how do I say this? Parang there's this one particular paper that that I focused upon sa when conceptualizing this episode, which is yung the
queer productions from the periphery, Okay. particularly on Miss Everything. So earlier you mentioned na parang, these expressions are what we form, pagpapahiwatig na nakikita natin sa popular na kultura. Pero what about those who are in the rural communities? How do they express themselves if we were to mention it as a periphery in itself? Okay. So actually, ito yung paper ko na, ang tawag ito, na presenta ko na siya sa dalawang conferences. Una noong 2023 at lately 2025. At sana, mailabas na siya. So tungkol ito sa mga bakla na nasa rural areas. Diba? Pero syempre, itong work ko na to, maraming na rin may ibang related works. So, meron kay Ian Ramirez. Tapos, of late, nalaman ko, meron din pala si Ann Presto. So, alam mo yon. So, mag-uusap ang aming mga papel sa aking papel. Diba? Pero yung case study ko ay si Miss Everything. Yeah. So, alam naman natin si Miss Everything. Siya yung ating kapatid na taga Katbalogan, Samar, na balubaluktot ang kanyang Ingles. Diba? Pero naging sikat siya. So, ang tanong ko, bakit? O, diba? So, merong elemento na nakakakiliti. Diba? Bakit nakikiliti? Yeah. Kasi meron siyang mensahe na lahat tayo ay nakaka-identify. At yun yung pagkabalubaluktot ng Ingles. At hindi lang yon, di ba? Bakit? Kasi sa ating society, it's a very hierarchical in a sense that there are hierarchies of what I call class. Diba? And class, this is a kind of category that's broadly defined. Yeah. Right? Okay? So, hindi lang ito tungkol sa iyong trabaho, kung ano man ang iyong socio-economic status, but it has something to do with your cultural capital. So, ibig sabihin nito, kung meron ka bang mga abilidad, okay? Kung saan itong abilidad na to ay nakakalamang ka sa iba. At sa ating lipunan, ito ang paggamit ng wikang Ingles. Okay. So dahil balubaluktot ang Ingles ni Miss Everything at nakakatawa siya, so nakikita natin yung para sa mga hindi lumaki na Ingles ang wika, nakikita natin yung ating struggle. Yeah. Halimbawa, kinokorek ka ng grammar, di ba? Nakakahiya yun, di ba? So, yung ganitong mga sort of, ang tawag ko dito, mga, may psychological term for that. Yung, ang tawag dito, yung, some kind of, it's a form of violence, actually. Is this symbolic violence? Yes. Okay. Oo. Ito mga ganitong mga practices na to, this is like one-upmanship ang tawag din. Diba? So parang, tayo mga Pilipino, ayaw natin to. Ayaw natin na may nakakalamang dahil, for instance, dahil hindi ka marunong mag-Ingles. Diba? So, ito ngayon ang pinapahiwatig nung katatawanan ng bako-bakong Ingles ni Miss Everything. Diba? So, kahit na walang sense yung kanyang Ingles, nakakatawa ito. Diba? Nakakatawa siya kasi she is making sense by just, blabbering. And combining different terms. Pwede mo nang tawagin lahat. Mixed metaphors or wrong idiomatic use or wrong grammar, lahat-lahat na. So, para siyang trying hard. Pero yung pagka-trying hard niya ay nakakatawa. So, yon. So, ibig sabihin yon, yung kanyang pagbabaluktot ng Ingles ay isang critique ng hegemony ng English language in constructing class identities in the context of the Philippines. So, yon. So yung katatawanan doon ay hindi lang dahil balubaluktot ang kanyang Ingles, pero nakikita kasi natin itong practice na ito eh. 'Di ba? Na alam natin na
harmful siya. Yeah. Di ba? But at the same time, alam din natin na isa itong assertion ng advantage. Di ba? Siyempre kung marunong ka mag-Ingles, so fine. Yeah. Makakahanap ka ng trabaho, etc. Gaganda ang buhay mo. Di ba? Paano yung mga hindi marunong bumagsak sa interview dahil hindi marunong mag-English? Yeah. O masakit yon. Di ba? So, eto yon. Ito yung situation na kung saan ginagawa ni Miss Everything na katatawanan. Ngayon, bakit din tayo tumatawa? Kasi ito ay isang paggaya. Oh. So, ang mga bakla, marunong manggaya. Di ba yun ang kanilang source of humor? Pero ang paggaya ng bakla ay, one, it could be intentional, or it could be just part of what we call the everyday performance of the bakla. Itong konseptong ito ay galing kay Martin Manalansan. Itong everyday performance of the beauty and drama of everyday life. Diba? It's a kind of parang, it's a mode of being. Diba? Parang it's acknowledging, for instance, the kinds of, social situations, of the bakla who is marginalized. Okay? So, itong drama of everyday life, yung performativity, okay, is not just a form of expression, but also it is a kind of resistance to what we call this kind of, prevailing, dominant, norms in society. So, kung ginagaya yan ng bakla, so ibig sabihin, okay, baka meron siyang statement. Or, hindi rin siya pwedeng, or hindi rin, posible din na hindi siya intentional. Parang wala lang. Diba? So yun. Kasi, yung actuation ng mga bakla, diba? Talaga may element ng exaggeration yan. Yeah. Diba? May hyperbole. Diba? Parang, yun na nga, may pagka-over the top. So, existential state yan ng mga bakla. Kumbaga yan yung tinatawag na ontology. That's just the way we are. Diba? Oo. It's an assertion of one's identity. Diba? Oo. So in other words, yeah, may paggaya, pero yung paggaya ay natural. Alam mo yun? So yun. So how is this parang yung pagbabaluktot ng Ingles? Like, similar or different to I remember, naalala ko kasi yung konsepto ng sword speak from I think from Sir Tuting Hernandez from from linguistics, na parang may pagbabaluktot ng wika. Hindi naman siguro pagbabaluktot, may pagtatago ng ideya sa wika. How is this different from the performance being emanated or being performed by Miss Everything? Okay. Yung sword speak, isa yan sa mga practices ng mga bakla. 'Di ba? Yung paggamit ng mga anong mga terms, 'di ba? So para siyang pag-iimbento ng mga tinatawag nating mga code, 'di ba? So halimbawa, tsaka, di ba? Matagal ng term yung tsaka. So alam natin yung tsaka galing kay Chaka Khan, di ba? So ibig sabihin ng tsaka pangit. O, di ba? So itong ginawa ni Miss Everything ay feeling ko related siya doon sa ating ang tinatawag natin ito, creative use of language, di ba? Because we want to express things that we find meaningful as bakla. Right? But at the same time, itong ginawa kasi ni Miss Everything, she turned around language so that she's able to create a whole genre of sword speak. Right? So, for instance, mahilig siya sa word na functional. Ang word na functional as a modifier, naririnig natin yan sa corporate speak. Yeah. Diba? Sa academic settings, di ba? Functional organization. Yung pag-articulate niya ng functional, alam mo talaga na nag-exaggerate siya at may tinutumbok siya. Di ba? So, yon. Tapos, kung saan niya kinakabit yung word na functional. Tapos, minsan,
minsan nakaka-jackpot siya. Yeah. Ano, bigla na lang siya magsabi na, oh, that's functional communication. Tapos, swak na swak dun sa kanyang nilalarawan. So ganon. So, in other words, wordplay. Yeah? Lahat naman may wordplay. You know, even, for instance, different groups of people, they engage in wordplay. And wordplay is, on one hand, it can be read as a bastardization of language. Yeah? But, okay, when it is a certain group of people who actually engage in wordplay, then it means something else. Yeah? Right. And for the bakla, because we have a history of sword speak, you know, the creative use of terms, then it has something to do with meaning making. Yeah. Yeah? How we make sense of the world. Yeah? Using our perspective, using language that actually captures the meaning that we want to communicate. Halimbawa, di ba? O, beauty ka ba? O, ang beauty, according to Martin Manalansan, hindi lang physical. But, ano ba ang iyong aura today? Di ba? O, so yun. Kagandahan ka ba? O, yun. Di ba? Kapangitan ka ba? O, so yun. So how is this like wordplay or creative use of language in the case of Miss Everything different from siguro queer expressions from more mainstream forms or like more urban forms? May pagkakaiba ba sa how they express their own creativity in a way? Hindi lang isang expression of creativity. Yeah? Kasi ang underlying dynamic dito ay creativity din. Diba? Nagkataon lang na nagustuhan ng mga tao yung balok-balok to English ni Miss Everything, kaya siya naging sikat. Kaya ginamit niya na yon sa kanyang mga video blogs. Diba? So, but at the same time, alam naman natin na, you know, marami ding ibang content genres na gawa ng mga queer people. Yeah. Andyan si Mimi Yu, diba? Tapos, sino pa ba? Andyan, siyempre yung mga mainstream. Karaniwan sa kanila nasa urban setting. So syempre, iba na yung norms kapag nandun ka na sa urban setting kasi mag-a-apply na doon yung class norms. Meaning to say, what is actually palatable in the metropolis. Yeah? So if you connect that to actually the kinds of video blogs that Miss Everything produced, it's really a contrast. Because here, you see the kind of rural flavor, diba? That's also marked by class. Yeah. But at the same time, if you look at the mainstream queer productions, then they are marked by, consumer culture. Diba? Kind of consumer culture that's very urban, that's consistent with the tastes of audiences. And we all know for a fact that, the kind of content creation entails, di ba, some kind of YouTube economy. Yeah. Right? So, dito na pumapasok yung mga sponsorships, di ba? So, andyan na yung mga product placement. Yeah, because they are practically generating attention and that's something that can be monetized. Right? So, lahat nagbo-monetize, di ba? Yeah. So, yon. Okay, so you've mentioned YouTube na din and the productions from the Peripheries. Actually, yun yung next question. Okay. How has social media amplified these queer expressions from the Peripheries? Which platforms serve as like a vital source of... served vital in the proliferation of these forms of expressions or productions from the Peripheries? Okay, so one of the blessings and curses of the modern period is, of course, digital platforms. Yeah. Okay? So, unang-una, so lahat ng tao pwede nang mag-create ng content. Diba? So, ito yung masaya doon. So, kahit sino pwede nang maging content creator na pagkakitaan. Okay? So, dahil dito at habang improve yung ating digital infrastructure, so maraming tao ang pwedeng sumali sa ganitong klaseng economy. Diba? So ang tawag dito, attention economy. So you create content
and upon you know upon participation in this kind of economy, you will sort of have the opportunity to actually make money, okay, by selling, for instance, not just your audience to a particular set of audience where advertisers want their products to be seen. So yun yung commercial dynamic doon. Yeah. 'Di ba? So you signed up for it, 'di ba? So you have a choice whether you want to monetize your content. Pero syempre, lalo na kung ikaw ay economically marginalized, opportunity ito. Yeah. Yon. So, ano implication niya para sa mga, for instance, bakla na nasa rural areas? So on one hand, sige, you can have your 15 minutes of fame. Yeah. Okay? But on the other, it takes, of course, a lot of effort to sustain, that kind of career. Okay? So, hindi natin sinasabi na hanggang ngayon, kumikita pa rin itong mga content creators na bakla, 'di ba? Meron silang moment kung saan naging viral sila. But after that, hindi natin alam kung ano yung naging effect nito sa kanilang kabuhayan. So meron pa rin yung tanong na yan. Okay? Tapos hindi rin natin pwedeng sabihin na ang participation sa YouTube economy is something that's totally empowering kasi the everyday life will tell us that, of course, to maintain a particular kind of lifestyle, to maintain a standard of living, depends on your kind of participation in the overall economy. Right? Whether you are an owner of the means of production, whether you are a worker, di ba? So yun. Sa halimbawa, kapag ang kabuhayan mo ay sustainable, di ba? Nagblog ka nga pero may sarili ka namang farm. Yeah. O di ba? So mabubuhay ka. Pero kung umaasa ka lang sa video blogging, tapos wala ka lang ibang mga trabaho, o talagang hindi siya sustainable. So meron yang element na yan. Pero parang you mentioned that the YouTube economy the platform economy in YouTube, it's like although it has its boons, parang may mga bane din siya in a way na kung masyadong reliant si creator sa YouTube, baka hindi din siya maging sustainable in the long run. Pero parang in other platforms ba may ganitong cases din, like in TikTok or in Facebook? May ganun bang anecdotes kayo nakita in your investigation? Okay. Yeah. Parang you can safely assume. Yeah. Because if you do your research, you will see the start and, of course, the end of one's career on YouTube or any other platform. Yeah, may data naman sa social media, di ba? So yun. So doon mo makikita. So yun yung pinag-aralan ko, actually. So, but at the same time, there are certain kinds of people who can actually make a career out of digital platforms beyond, for instance, the creation of or participation in a particular content genre. Yeah. Okay? So, yon. So, ang sinasabi ko, parang yung sustainability is something that needs further research. Pero ang pagkaalam ko sa aking research ngayon, hindi siya ganon tumatagal. Oo. May mga conditions kung bakit ka patuloy, 'di ba? Na kumikita sa YouTube. Yeah. 'Di ba? Depende yan sa kung anong content genre ang iyong pinapasukan. Halimbawa, pag ikaw ay isang tao na ang tawag dito na may racket sa news, for instance. Ang news everyday naman yan. So, kikita ka niyan. Di ba? Kung ikaw ay isang journalist, okay, na matino at may sarili kang YouTube channel, o di ba? So, pwede kang kumita kasi everyday may news. Di ba? So, yon.
pero kung yung content mo ay hindi, for instance, nag-evolve, di ba? Paano ka tatagal sa YouTube? Di ba? So, yon. So, may mga conditions para ikaw ay patuloy na kumikita. So, ito kasi ang nature din kasi ng ng YouTube economy, 'di ba? So may mga content na sikat at may mga content na magiging laos, 'di ba? Kung sinabi nating laos, ibig sabihin hindi na siya patok. Yeah. 'Di ba? At kung bakit nagiging patok ang content, maraming conditions 'yan. Ito ba ay relevant sa mga tao? 'Di ba? Or ito ba ay ang tawag nito, yung parang napapanahon, 'di ba? So ganun. Pero siguro let me go back dun sa kay Miss Everything. May ganun na bang case kay Miss Everything na parang mula nung kasikatan niya medyo lumaylay siya or like may mga times ba na naging cyclical na lang din yung content niya, and how was the reception of its audience? So if you have any anecdotes from that? Yeah, that's actually part of my research. Okay, so yun yung sinundan ko. So yung trajectory ng kanyang career sa YouTube. Oo. So syempre meron yung high point niya, meron din yung denouement. So ibig sabihin yan, hindi na sustain, okay, yung efforts niya. Okay? So, yung mga dahilan, syempre, beyond the scope na yan ng ating talk. Okay? Pero, ang masasabi natin ay, sa period na kung saan sumikat siya, isa yan siyang moment na kung saan nakita natin ang posibilidad ng content coming from, someone who is authentically portraying rural life. Yeah? Pero syempre, kung pwede niya itong ipagpatuloy, why not? Pero kung bakit hindi niya ito napagpatuloy ng ganun ka-consistent, okay? So, may mga dahilan din yon. Di ba? So, abangan mo na lang yung paper ko at doon ko sasabihin. Sige. So, abangan na lang yung paper. Pero, how can this online expressions by rural queer people tell us about the lived experiences of the LGBTQI community in the Philippines? Yun ang sinasabi ko kung bakit mahalaga yung mga video vlogs ni Miss Everything. Kasi, going back to this notion of the everyday performance of the bakla. Yeah. Di ba? So, ito, parte na ito ng buhay ng mga bakla. Ang nangyari lang, na-capture to sa YouTube. Diba? Whether Miss Everything intended to have these moments captured because she has an audience, or whether or not these are sort of spontaneous documentation of everyday life in the rural setting. Diba? So there's room for, doubt, but, or nevertheless, itong mga everyday performances na to ay, kasi iba-ibang situations yung kanyang pinapakita, di ba? Paano magluto, paano kumayod, di ba? Paano magtanim, etc., etc. Yeah. So, itong mga content na ito, on one hand, syempre, you need to consider how the audiences respond to this. There's an element of nostalgia, especially for those who can appreciate rural life. Yeah? But at the same time, for those who don't have any idea or inkling of what rural life is, then that's a first-hand account of how it is to make a living. Yeah. Diba? So, yun. So, depende kung anong audience. Diba? But, more or less people are appreciative. Yeah? Because she has found a niche, di ba? And she has, of course, her own unique way of expressing herself, di ba? So marami siyang tinutumbok in that sense. Yeah.
Sige, I think may mga katanungan akong nakukuha ngayon from Okay, sige. from our Facebook live. Siguro siguro simulan natin dito. Given nga na napag-usapan na yung how these queer productions from the peripheries might not be as what word? Hindi siguro ganun ka elusive as other types of content production or even type of work. Ano yung support ang kailangan nating anong support ang kailangan ng mga bakla sa peripheries ngayon? Well, yung tanong na yan, masyadong ang tawag dito, it needs to be unpacked. Yeah, okay? So, on one hand, support. Well, it's general support to people. Yeah? And bottom line nito is, of course, economic opportunities. Diba? So, again, ang question dito is, how serious are we in not just advocating but working towards funded policies that would give young people every opportunity to participate in the economy. So yon. So doon yan nagsisimula. Yeah, kasi and much more so for queer people. Okay? Kasi well, it depends on the context, 'di ba? Kasi may mga rural areas naman na progressive, so they are able to participate in the economy. 'Di ba? So yon. Parang feeling ko ang pinaka-practical at madaling gawa ng paraan ay participation in the economy, and that includes, of course, a kind of holistic approach, 'di ba? For instance, yung senior high school na yan was really meant to equip young people with the skills to participate in the economy. And if they decide to pursue further studies, then it gives them more skills, 'di ba? But yun yung goal ng basic education. So, doon isang arena yan kung saan yung intervention makikita mo kaagad na 'di ba kung tamang ang skills, 'di ba? Pwedeng pwedeng may pagkakakitaan na kaagad ang mga tao, 'di ba? Yun. So isang dimension lang 'yan. Syempre marami pang iba. Syempre may mga towns and cities na progressive when it comes to LGBTQ, 'di ba? For instance, ano ba mga rural I can only think of right now outside Metro Manila, outside Marikina. Well, Davao City has a progressive LGBTQ kind of policy, yung mga ganyan. Hindi ko lang alam sa ibang mga probinsya kung yung ganon. Yeah. Okay. Interesting tong next question kasi parang medyo may reference siya from the films back in 2000, yung mga Wenderamas na films. Do you feel that the mainstream media, and by that I mean yung how the queer people are being portrayed before, exaggerates the concept of bakla or the bakla or overlook their voices? What do you mean? Kasi exaggeration is just being bakla. Yeah. So yun. Parang unapologetically. Yeah. So, well, of course, hindi yan maintindihan ng mga tao kasi nga, meron tayong basehan ng decent, good behavior. And bakla is definitely challenging that. Yeah? In a playful way. So parang challenging stereotypes by these kinds of performance, ganun po ba? Not just stereotypes. This whole idea of, social norms. So in a given society, there are figures that challenge the norms. And in Philippine society, and I think elsewhere, it's really the queer people. Yeah. And if queer people choose to follow the norm, then well and good. Yeah, they get to reap the benefits of it. Diba? Kaya nga, sa queer community, there are really more or less two general factions. One faction will just follow the norm and live safe, productive lives. One will just continue deviating from the norm, and we don't know their future. And this is the lot that parang
we need to pay attention to, right? Yeah, because they are saying something. They're saying that there's something wrong in society. So, given the nuances and complexities of these expressions, how might we navigate issues ngayon of representation in the LGBTQIA community? Ultimately, does representation mean justice in the end for the community? Representation is not enough. There's an issue of redistribution. Yeah. So, yun na ngayon, doon tayo patungo. Di ba? So, itong issue ng redistribution, hindi lang LGBTQI ang nakikinabang dito, lahat. Women, for instance, di ba? Kaya it really depends on the context where people are. Kasi, parang what institutions need to do is really to, contribute to the fair distribution of wealth. Yeah? Yeah. So one, where people can have access to participation in the economy. Diba? And of course, we have more or less, mechanisms in place so that people can live sort of a decent lives by way of not just subsidies, but what we call parang support, socio-economic support, diba? So there are radical ideas, like for instance, universal basic income. O diba? Pinag-usapan ba natin ito sa Pilipinas? Hindi. O diba? Kasi ang takot ng mga tao, baka mamaya, yung mga tao hindi na magtatrabaho kung may UBI sila, diba? Yeah. O yun. So, pero kailangan siyang pag-usapan. Diba? So, in lieu of UBI, ano ang pwede mong ibigay? Diba? So, for instance, PhilHealth na nag-work. Diba? Yeah. O ano pa, yung mga... Basta, ang dapat nating ini-imagine ay kung paano dapat i-redistribute ang wealth. Yeah? So that, ang mga tao, mayroon silang parang some kind of minimum resource that they can use so they can sort of live flourishing lives, diba? Yun. So, of course, that's the role of the academe. Yeah. We should widen our imagination, what is possible, diba? Yeah. Oo, hindi lang yung UBI equals magiging tamad ang mga Pilipino. Ay, kailangan natin pag-eksperimentohan muna yan, diba? O, halimbawa, mga mothers na, di ba? Of course, it starts with, families that are healthy. Di ba? O, so if you have these kinds of basic support, then you have the means to educate your children. Di ba? If your children are raised in a good environment, they can meaningfully participate, not just in the economy, but also in society. Mga ganon. At saka, you can experiment. Diba? Or there are so many, towns and cities that have experimented on redistributing wealth. Yeah. Like for instance, Makati, diba? Nakakaingit ang Makati kasi may libreng cake. If you know what I mean. Diba? Palitan mo yung cake ng let's say, mas substantial. Di ba? Na parang every year, parang maasahan mo na makakatulong sa'yo. That's what I'm saying. Yeah, yeah. Cake is just a metaphor for something that you can give so that you have that kind of minimum resource, to get by. Yeah. Sige, I think alay na nung tinalon natin from the main topic. Of course, Yeah. because ang point ng interrogation ng queerness, it really serves as a metaphor for the inequalities in society. Yeah, because inequalities are not just, sociocultural. Yeah. They're very economic.
Pero in terms of a more cultural lens, kasi I have this question right here na tinatanong, what do people in urban LGBTQ plus places often misunderstand about queerness in the periphery? Parang ano ba yung siguro mga misconceptions ng mga siguro mga queer in the city as compared to when they view queer from our provinces? Okay, so in the essay of Ian Ramirez, he actually tackles this question. So he has this very radical argument that, these queer performances, the rural queer performances, okay? Ito mga, actually ang concept na ginamit niya, drag, rural drag ang ginamit niya. It's a form of modernity. Yeah. So pwede siyang maging ganon, according to Ian Ramirez, okay? Yeah. So in that sense, parang ang point is nababaliktad yung ating kaalaman. Yun. Kasi syempre pwede natin pag-usapan yung urbanity and rurality, pero parang feeling ko itong reimagining of this kind of parang dichotomy, I think is more productive. Yeah. So turn things around, parang gano'n. Okay. Siguro we're down to our last question from the Q&A, and medyo hopeful yung gusto niyang iparating, no? Ang tanong niya, what sparkle of hope can you impart for the queers in the peripheries naman? Well, lahat naman, parang feeling ko lahat ng mga bakla ay may aspiration. I think let's focus on aspiration. So aspiration, I think, not just, parang includes an element of hope. Yeah. Yeah? But aspiration also includes this kind of parang energy and motivation to be more. To do more. Diba? Tapos, pero ito yung hindi mo you can never take it away from the bakla. Yeah. This kind of parang spirit of having to aspire more than what they have if they're not yet there. At gagawin nila ang mga kanilang para-paraan para siguro umangat sa kanilang buhay or para maranasan nila ang kanilang minimithi. Wow. Actually, we're rounding up the discussion na. So, maraming salamat uli kay Dr. Anjo para sa isang napakayamang discussion sa hapong ito. Siguro bago tayo magtapos, manghihingi sana ako ng kaunting babaon from you regarding our topic this afternoon. And also, siguro for Pride Month in general, baka naman meron kayong gustong ipabaon sa amin, and sana masimulan ito, ang sagot ninyo sa katagang baka naman pwede. Baka naman pwedeng may patungkol siguro sa Pride Month or our topic this afternoon. So, baka naman pwedeng isipin natin na pare-pareho ang ating karanasan ng inequality. Okay? At kung ating nire-recognize yan, mas madali nating parang i-bridge itong mga gaps, di ba? In terms of how we relate to each other. And I think that's the basis where, this kind of acknowledgement, that we all experience different forms of inequality, okay? And if we have a common ground to collectively address these kinds of, parang not just experiences, but inadequacies, then we can move forward. So yun lang. Let's just acknowledge that at some point,
meron tayong pare-parehong karanasan ng na di ka nais-nais at pwede nating yang matugunan. Wow. At dyan na nga nagtatapos, at dito na nga nagtatapos ang Baka Naman Pwede. Maraming salamat muli kay Dr. Anjo para sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon ngayong hapon. Baka naman pwede nyo ring i-like ang Institute of Philippine Culture sa Facebook. That's facebook.com/AteneoIPC para sa iba pa naming announcement at events. Hanggang sa susunod, ako si Rian mula sa IPC. Patuloy tayong mag-ingat at laging tandaan, kung may gustong maunawaan, baka naman pwede nating pag-usapan. Maraming salamat po. Magandang hapon sa ating lahat. Baka naman pwede. Baka naman pwede. Baka naman pwede. Mga isyung napapanahon, ating pag-usapan. Baka naman pwede. Gamit ang mga pananaw mula sa iba't ibang kalinangan. Baka naman pwede. Mula sa Institute of Philippine Culture, kami inyong samahan, tayo'y maghuntahan. Dito lang sa Baka naman pwede. tuwing Huwebes, alas 3